Sabi mo, bilis lang yan. Hindi naman eh. Nailang araw ko ba dyan? Huwag yan nakalimutan mo. Hihintayin mo kita. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariakan si agama Islam naguskan sana mga babayami si agama Islam ay man tuwa mapumagusay tano kabagan tano sa may tuwa usayan na ginan so kapambagyo taw sa pamamagayan sa giyang kutwa pagarinya na Muslim. Al-hadayatu fil Islam. Yang kaya kabagay sa hadiya na isanan mapia agalbag nagupadanan sa giyang kutwa kapya wagamatan wa Islam. Mapadanan sa giyang kutwa suguan na mapya wagamatan wa Islam. So kapagaya so mga ginawa tano na adna mga pagaritano, mga ginawa itano, pambagan tanwiran sa mga hadiya na ketarimatan wagi ang kuto pambagayan niran si raktano. Nagina ni kebagan tano sa usayan sa giyang kaya oras, kami kapia-pia agi ang kuto sutaw na kebaganian sa kamapian agi ang kuto pagarinian a Muslim na anto na ikukuman yan si ikuwagamatan wa Islam. So mga ulama na Pitero Iran tigira na ayap pakaasa lagi ang kaya kabagay sa hadiya na terimaan. Paman na basta abagang ka sa pamamagayan makapuun si ko mga ginawain ka, makapuun sa giyang kuto ang mga pagaring ka, si ko pamilya nga, si ko tunganayin ka, na basta abagang kairan sa adna argaiyan, adna kipantagiyan na terima ano to, naman to. Ketarima agi ang kuto ang pamamagayan na imbagayran si Erka. So kung sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miya panutulu Aisha radhiyallahu anha ayakun ulawlanian na sa kaniyan na terimaan yan agyang kuto pamamagayan ipambagayro na agyang kuto ang mga tao. Na sukun sunabitan wa Muhammad na igira abigan sa kaniyan sa pamamagayan na pagargaan niya no to na pambagan niya na mambu agyang kuto amigayron sa pamamagayan. Nagina niyo kito agamatan wa Islam. Igira manutuad na migayra katano sa hadiya na sumbian tano mambu ito. Agyang kuto galabakyan amapia. Sumbian tano agyang kuto agalabakyan amapia.
Tigu mga ulama agyang kaiya hadiah na pedepen sa pakaasalian na fahiya qurba na mababaluyan na simba si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman na qurba di pepakaran niyo tahu si iku kadanan niya na Rabbul Alamin. Nagiya ni mala asbab ap keednagyang kutu akan giginawai. Igira manutua suginawain ka, pagaring ka, nabigan na ka sa pamamagayan, na di makakerani agyang kutua mga ginawa niyo. Na benar ya mga pagariya. Api agyang kutua magari o di na kilalai kaya taguan siran saratem na igira manutua agyang kutua isakiran na inyawida akalian agyang kutua antunay kaayusiran nabigan niyan sa hadiah agyang kutua pagarinian nap kesaba panutua kikasuy agyang kutua diran dikang ginawai. Api agyang kutua ke rumah igira amiasamok nagyang kutua paman na isaun laburun sumanga mama abigan niyan sa pamamagayan agyang kutua karumanian nap kesaba panutua ketakap agyang kutua diran dikang ginawai. Nalagi danan apaman na tigong mga ulama suka pamamagayan nap kesaba pananan kilo tagyang kutua di ka pagariya di kang ginawa iyagyang kutu mga tao. Uwi da tigong mga ulama na kailangan sa agyang kutua bigan na mamagay mambu ay lagi din o paman na ad namigir ka sa pamamagayan na kailangan nakasambian na ka mambuto. Kailangan na adin na mambu asay amibagayin ka sa giyang koto amigayr ka sa hadiah. So mga ulama na tigiran giyang koto kasumbiin ka sa giyang koto pamamagayan minibagayr ka nagina na giyang kaya pag di tano di pagusay na alhadaya kapamamagay. Adem paman usayan sa giyang kotwa kas sedekah kagi paman na makaplagi daya agal beka mapi agyang kaya paman na hadiah bigan nakasutaw nagugyang kotwa sadaka. So mamuso sadaka na mbaga nakamambu agyang kotwa taw. Sa makaplagi duto. Okay, nagyang kotwa sadaka na adno tuwa paman na mga bitiara roo asalakaw. Aya bitiara tano saya nagyang kaya pembetuan sa hadiah. Uwan, giyang kaya hadiah paman na pagpakapoon pamamagayan si iku mga pagaritan wa mga Muslim. Tapos ang live mo? Adi na kailangan tunudan tano sa giyang kaya paman na kabagay sa hadiah. Adi na tunudan tano sa giyang kaya kabagay sa hadiah kailangan na maswatano. Kaan matantu agyang kuto maniniatan wa mapia sa agyang kuto kapambagitan sa pamamagayan si iku mga pagaritan wa mga Muslim. Paganero na tigong mga ulama na kailangan na makapagikhlas ka. Matataguro ka agyang kuto ikhlas sa agyang kuto kambaging ka sa agyang kuto pagaring ka karumang ka ama ka ina ka yang kutua mga tawa maranir ka ading kading ginawa Oy. Ay giyang ka iya paman na lagi din na aya ka pugusetan no saya na may notatan tuwa di runding galabak. Naman kada kesimatano atawa paman na baganyan sa pamamagayan sukarumanian. Nagi na paman na pakaasalian si kuwagamatan wa Islam. Basta agyang kutuwa kesabapan sa makakilo tagyang kutuwa di di kang ginawa ya uyang kutuwa kebubayan nakaataw na paman na mapiyaw to. Namiyay no tino tagyang kutuwa adi sa eding galabak.
nagi naditan way di panguyat mga pagariakan si agama Islam. O di na paman na tao mbagan yan sa pamamagayan nagyang kuto ang mga luksiyan. Paman nagyang kaiman tuwa di mentay na antara katanoy kaya bagan yan sa pamamagayan su inaiyan. Naman ito, anta aka su mga amatano nabigan tano sa pamamagayan. Aya kalilida pambagan tano na su mga wata. Apaman na mga wata tano na sira ni ipumamamasa tano sa ipambagay tano kiran pamamagayan. Ugi na su mga inatano, su mga amatano na inori kaya bagan tano siran. O di na su mga pagaritano. Apaman na luso na ka sa ina ama na ino kaya bagan na ka sa pamamagayan anta akada. Nana giyang kaya di mentay sa manaya na nasalam tano sirandaan. Lagi di Amina Muslima, salam rakano si Jabar Guru, si Nora Malia, Manguntara Mailaw, Masya Allah, mga tagaya Jimmy Kabiti, salam rakano si Mimi Maltiba, Haji Ali, salam rakano si Jamal Mangundaya, Masya Allah. Yang pagariakan na si Jamal na mapasangi ka pamamagayan, way. Balasan ka wallah, pagari ko, si Nora Malia, Manguntara Mailaw, salam rakano si Noron Mauyag, si Ummu Hapisa Sarip Magumnang, si Imam Jamal Abagat Kabugatan, mga pagalitan waya, mga ulama sa Pasig, salam rakano, si Abdul Hakim Alawya, Abdul Ghafur, si Ali Miroglo, Masya Allah, Norasya di Patuan, salam rakano, mga bangsami. Way. Yung ito ba, tugusayin tanong, yung kaya kabagay sa hadiya, na kailangan na ya maswatano agyang kutuwa paman na okay tunwaga matano Islam kailangan na makapagikhlas tano igira man utuwa paman na adnang bagan tano sa hadiya na kailangan na makapagikhlas tano nagugyang kutuwa bitiara tano kagiyo may not siya katano agyang kutuwa mga tao ang bagan yan agyang kutuwa pagarin yan sa pamamagayan o di nagyang ko tuwa loksiyan tunganay niyan. Oy, gyang ko tuwa loksiyan tunganay niyan. Gyang kaya pag-usaya ko sa gyang kaya usayan na naman miya pamikirakan agyang kaya paman na kalaian yarga. Naguustod na mapi agyang ko tuwa resulta niyan si iko pambagan sa hadiya. Na ino makilang akarakan wag yung kaya pa man na inibigay ra kan nagyang ko isa ko mga pagariakan Masya Allah balasan wallah bigan ako niyan sa hadiya ya kaya bigay niya ra kan na malway amyati agyang kaya hadiya malway ra kan og ilangan yang nga inibigay niya ra kan kates kaniyan naman na bigan ako niya sa talumpa apya dia kan naloy nagyang kaya bigay ra kan no Yay sabab pa paman na miyapikirakan na pumagusay na kan nagyang kaya kabagay sa hadiya si iko agamatan o Islam. Inibigay niya kan nagyang kaya talumpa. Madagal pa na inibigay niya kan. Uway. Apaman na pamamagayan. Apaman na ipakapi aginawata. Nagupaman na giyang ko to tigu agama Islam kesabapan sa kapkilo tagyang kutuwa di kang giginawai. Nabalasan wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutuwa pagariakan ang bigay rakan saya. Pakalandun wa Allah subhanahu wa ta'ala umurka. Nagutagkatakapan wa Allah subhanahu wa ta'ala gyang kutuwa paman na mga limo yan sirka. Namya kapiapia tapangantano mga pagaria. Apaman na su mga pagaritano na pambagantano siran sa pamamagayan. Nagupaman na laburon sa mga karumatano, apaman na pambagantano siran sa pamamagayan na ipakapi ang mga ginawairan. Ikadua, tinudan tano sa giyang kaya bitiara na giyang kuto bagan na ka sa pamamagayan na ipamanganin ka sa paman na pakamberakat nun wallahu subhanahu wa ta'ala. Kanababugyan ko ito paman na kapambaging kaon sa adna argaiyan adna kipantagiyan kagipaman na ipumangan ni kas kaniyam si wallahu subhanahu wa ta'ala. Mabalo yuto pama
mabalu ito mapi agyang kuto resultan yan nagukalkaan agyang kuto puso yan sa agyang kuto kapi agyang kuto lagi duto paman na galbak amapya way ikatalawa tunudan tanong natigo mga ulama kailangan na ipendait ka agyang kuto imbagay ka sa agyang kuto tawa baga na kaon wanto na ipaman na dumada ita imbagay kaon diminda it way kenapa sad samya pikir ka imbagay kaon na paman na ang baga na kaagyang kuto taw di kailangan na paman na di ka diminda it paman na lagi diyan no paman ang baga na kasi karumakan nagyang kuto paman na pamamagayan sagyang kuto kerumai way lagi diyan manguna solo ko saka na umbaga na ka nagyang kuto ipakapi aginawa guduma day sagyang kuto lo ko saka o di nagyang kuto pagaring ka nambaga na ka sa hadiya nagyang kuto dumada ito tigo mga ulama ang bida agyang kuto kapambaging ka sagyang kuto mato lo ko sa gugyang kuto may ito awata so mga ito awata na ay harkiran nagyang kuto paman na mga gita-gitaan o di na paman na tigtano mga chocolate gita ay pambagay kiran okay nagyang kuto malataw na bida kapambaging kaon kapag ay paman na kay ay mapi ay magayro nagyang kuto mga bangkala agyang kaya kapugusayan saya na nabalasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga pagariyakan na paman na tanto kumada kala pagkapukiran na pamamagay na ipambagay rarakan na way liurong subangkala liurong paman na kanaba tanwaya di teroa ka para ad na mapipikir tanoron na kagi kusay tanobu paman nagyang kutua sutawa pagmaan yan nagyang kutua inibagay ron na paman na tawa inong kiri nagyang kutua limo apaman na inibagay ron wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua ipanguyatan agyang kaya paman na pembatuan sa hadiah kambabagaya sa paman na adna kipantagyan na say sa agyang kutua mga pagaritano mga tunganaitan lagi dia naman buat tigo mga ulama nabida agyang kutua adna baga na kaadato agyang kutua sibilian so mga dato naumbaga na ka nagyang kutua dumadait para si ko mga dato nagusumamu sa mga sibilian na adna dumadait kirano mamagaya na pararkiran ay kapat tenudan tanwa tigo mga ulama nagyang kutua uba ka di pamanton paman na di nga pemantun na nagyang kutua tao na bagagi paman na bigyan na kaskan yan na nakuha mambusa paman na lagi dia no pama o di nagyang kutua arga o di nakipanta nagyang kutua ini bagay ka di uba ka pamantun oy sadin sa paman na ini bagay niya rakamambu naku angkad no to na panalamating kaswallahu subhanahu wa ta'ala nagi paman na isa pagkaalang sa giyang kutua di ka pakambabagaya o mga tao sa hadiya igiraman o to na paman na bigyan na ka sa pamamagayan na giyang kutua inibagayin ka na malay arga nabigyan kaniya naman muna paman na di da ka na masukat na initarkad na giyang kutua galabag ka mapia dito mapia agyang kutua lagi duto kagi paman na kanabaw to padisagyang kutua paman na okit at tenudan tanong sagyang kaya kabagay sa hadiya tigo mga ulama alla ada mutakalluf fiha paman na uba ka pamantong sadin sa paman na inibagay niya ka sambi agyang kutua inibagay niya ka inibagay kaon na uba ka pamantong tigo mga ulama padapan na tenudan tanong na alla takuna raswa na uba mabaluy agyang kutua pamamagayan imbagayin ka sa agyang kutua tawa tenden atawan tanwa so tenden na marataanan raswa ayaman na raswa na agyang kutua tenden na nakaagiyang kutua taw para bu paman na para sa agyang kutua galabakyan na diyo tumapia nagyang kaya tenden na apia paman na dita no mausay kagi paman na para bue sa agyang kaya hadi agyang kaya tapik taniman to nakatawan tanwa suraswa na marata katawan tanwa suraswa na marata pada penatinudan tanong sa agyang kaya kabagay sa hadiya
Nagyang kutwa ipende itano sa agyang kutwa oras. Imbagay ka agyang kutwa pamamagayan sa agyang kutwa tao. Ubang ka tigu mga ulama pantagin sa agyang kutwa oras sa paman na umbaga nakapanagyan kutwa pagaring ka na di niya nukuan. Lagi dia no paman na lo kagawiin na paman na bigyan na kaagyan kutwa pagaring ka na di ito dumada itagyang kutwa oras. Why? Agi paman na oras ito ito turugian na puko nakapansagyan kutwa paman na kampaging kaon. Sama no to na ayat tenudan tano nagyang kutwa ipamamagaytan o hadiya na dumada itsagyan kutwa tawa bagan tano ron. Na tenudan tano pan apaman nagyang kutwa oras imbagay tanong nagyang kutwa dia, kailangan na dumada itsagyan kutwa oras. Why? Tigo mga ulama apadapan na tenudan tanong na igirabigan na kaagyang kutwa tao, napakalalangkas na kaagyang kutwa buntal ka. Nagupaman na mapipi aginawang kasagyang kutwa paman na kimbaga na kasagyang kutwa pamamagayan. Naba paman na inibagayin ka nasisilagan na kabu. O di na inibagayin ka nagyang kutwa pamamagayan na ka na makararang itagyang kutwa buntal ka. Di, kailangan natin mga ulama na antukad di maha tigira na bibaba syatin apaman na makalalang ka sa giyang kutwa buntal ka. Nambida mambu, igira man ito apaman na bigang ka sa pamamagayan nagyang kutwa migay ron na sumisinga. Abagan niyan din na paman na miyaw mati, assalamualaikum, pagari kong nakatiya so paman na pamamagayan na kanar ka. Na sumisinga, namiya piya agyang kutwa paman na kaya gdaman yan nun. Adigyan ko ito miya balakas kaniyan na benar ko bigang kaniyan na lagi do kararangitan agyang ko ito buntalian marangit agyang ko ito kateruyan na napaman na ayama pumikir agyang ko ito bigan na ka natin na wari siya ito nakapakayaban yan din ilabud agyang ko ito inibagayin ka na paman na pamamagayan. Why? Lagi na ni tenudan tano ron, kailangan na igiraan ng bugan tano, na kailangan na makalalangas lagi ang kutwa mga buntal tano. Ada na tutulam ya panutul, apaman na adun ko na sakatawa mama, mi adun nakira nagyang kuto ratum udi na paman na samok si eko inayan, na so yung mga inatano, why? Paman na, sara bainahu wa baina ummihi niqash apaman na aduna miyabalu yo pama adira nakasinabuta ya guguyang kutwa ina yan nagyang kutwa wata na miyapaka tanugian nagyang kutwa swara niyan sa gyang kutwa ina yan gyang kutwa wata na gyang kutwa keulaulaw to na miyapikirian ang bagan yan sa hadiya gyang kutwa ina yan okay bagan yan sa hadiya gyang kutwa ina yan kaan maayo sa giyang kutwa dira nakasinabutain. Nagupaman na uwad na rarangit, ini kararangit ito na giyang kutwa inaiyan na ano to makabulong agiyang kutwa hadiya sa giyang kutwa rarangit. Nagyang kutwa ko nawata na miyang ilay sa pamamagaya na imbagay niyan sa giyang kutwa inaiyan. Ugay na giyang kutwa kinibagan niyan sa giyang kutwa hadiya, na paman na kanaba makalala nga sa giyang kutwa bunta lagi ang kutwa wata. Nagudan niya nun duwag na giyang kutwa paman na pamamagayan niya nun. Ada niya nun pama dairy ka giyang kutwa imbagay niya nun. Nagu paman na kanabas kanyan sumisinga makalala nga sa giyang kutwa wata sa giyang kutwa kinibagan niya sa giyang kutwa hadiya sa giyang kutwa ina. Giyang koto ini bagay niya no na hadiya na si ini betad sa giyang koto kasasanguran na giyang koto ina iyan sa paman na miyang ko itapan sa bisida paman na tigitano masarangit o di na paman na tibul na ini debakyan no na giyang koto paman na pamamagay na imbagay niya sa giyang koto ina iyan. Nagupaman na miyaka purup man na giyang koto suara niyang kiinaya na tigyan nakataya so pamamagaya na kanraka. Nanto na yung miyaswati kong mga ulama. So kung suy na, nada niyan tarima agyang koto pamamagayan ay inibagay ron agyang koto awatayan.
taman sa miaturuyan suina miaturuyan sa giyang utawatayan ang bagay ron sa pamamagayan at tigin nagyang kanan pamamagayan hadiyang kaimbagay karakan na dia kanan nagkabubayaan naman ito yung uto ati kita nukagi adna aturan yan surasyan nagugiyang ko to paman ng bagan kagiyang ko to taon ng mga lalanat pangangaping kari na paman na dingga pakaukit sa giyang ko to ukit amapya oy nagina ni tigong mga ulama paman na tunudan tano giyang ko to ukit yan paman na sumisinga sutaw makalalangas o di na paman na ilayan yan nagyang kutwa oras adumada itsagiyang kutwa kimbagan yan sa giyang kutwa pamamagayan yan. Tigong mga ulama ako pa kay panagiyang kuto imbagayin ka sa giyang kutwa tao na isusurot ka nagyang kutwa paman na mga katiro ang mga pipiya oy paman na wayuktabu alayha in tayassara kalaman jamil paman na upama ko pumangan ikaw sarila na paman na suratan na na paman na katero paman na muukit sa pumangan ikaw sarila o di na anto na asana mapi akatero ay surat ka sa giyang utwa imbagay kaon way imbagay kaon pada tunudan tanong na al-isabatu alayha wal-i'ta'u badalan minha paman nagyang kutwa tigtano kagiya kailangan na adna sambi agyang kutwa imbagay agyang kutwa migira ka paman na ubigang kaniyan na pangiling ka mambusa kiti kabagan na ka mambusa hadi agyang kutwa migira ka di mapi agyang kutwa sakabu idi pangangapinan kagi kadakalan ay kabay anas kaniyang ipambagan sa kanyang ipambagan na dinian nakabaya o ba niyan paman na pambagi ang koto amigayron na ino di ketata pagi ang kaya paman na bitira tano kagi ay sukada kalan na ay kabaya na sa kanyang ikuha sa kanyang ipresib na di pumamagay na di ito kapagukitan ayad na mapian na ubigan ka na pluba ka musokit ikabagan na kaagi ang koto amigay ka sa sambi agi ang koto inibagay niyan raka sambi agi ang kota inibigay niya ka. Agi sukada kalan natigin na naki importante na dia ko niyang bukat tigir. Giye paman na tindiga agi ang kota kada kalan dia ko niyang ketigir. Way. Sakan kanyan natigin ni makapangapi na ino ka pakaw marakambu na naadam manana na imbagay niyan rakan. Adi uto mapia. Di uto mapia agi ang kota lagi tuto. O matao ka kumuha na matao ka mamumagay. Gina ni tinaging o matao ka kumuha na napaman na matao ka mamamagay. Pada sa tinudan tanong na asyukru lil muhdi wa du'a lahu apaman na penalamatan ka agyang kotwa migay raka nagu ipumangani ka sa kanya si wallahu subhanahu wa ta'ala pumangani ka si wallahu subhanahu wa ta'ala ipumangani ka sa kanya sa mapya si wallahu subhanahu ipendua ka sa kanya sa paman na lakaanon wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kotwa rizki niyan nagu agyang kotwa kapaman na teketakapan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kotwa kapian ni ginawa anta kapaman na sumapi apangan ni na ipumanganin ka agyang kuto migayra ka na napunalamatan na ka sa kanyan sa agyang kuto paman na kaya beginiar ka sa hadiah way pumanganin ka sa kanyan sa paman na mapya sa agyang kuto kinibuganiar ka sa agyang kuto hadiah paman na miyaka po unon way miyaka po unon. Mi'alu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu pitruyan sa katawaya sahabi pitruyan na pitrukun unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam man a'ta ata'an fawajadahu falyajzi bihi fa illam yajid falyuthni bihi faman athna bihi faqad syakarahu wa man katamahu faqad kafara gi paman na giyang kaya hadis piano tulu Jabir apitru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman na manunumpang aya sa giyang kuto dikatru o tau sa giyang kuto mapya kaya begiru na giyang kuto pagarin yan oy naman tiguna bitan wa Muhammad asa tao abagan sa pamamagayan nagyang kuto kaya kuan yan nun
nasambi iniya nati guna bitanwa Muhammad pamana andin ni karisi bangka kakuang ka sagiang ko tua pamamagayan amya ka po unsi ko pagaring ka lokasaka wata aka oy anta aka paman na si karumang ka nana paman na tiguna bitanwa Muhammad faliya juzibihi na pangilay ka sa ukit ikabaga na kasakanya naman bu amay kada abang kau nakibagay nabantugan ka sa kanyan apaman na tiro ka sa mapya ay pakapi aginawan yan. Uy. Sa din sa tawa, tigo nabi, abantugan niya nagyang kotwa tao. Apaman na tiro sa mapya, sagyang kotwa pagarin yan na sabun sa benar, amya ka panalamat sa kanyan. Apaman, amya ka panalamat ka sagyang kotwa, kaya tiro ka sa mapya, sagyang kotwa, kaya begira ka sa hadiah, sagyang kotwa paman, amya ka po ko pagarin ka. Sapman sa tigo nabitan wa Muhammad sa pagmaanian. Naman to, sa tawa pagmaanian nagyang kotoa gyang kotoa kaya begirun sa hadiah nasa din sa benar at tigo nabitan wa Muhammad miyang kiriya nagyang kotoa limo miya kapunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni mga pagariya kaya pamagusay tanu sa gyang kaya hadiah apaman na ipenguyat tanu nagupaman na mabalu ya ukit ama piasi iku lagi daya abitiara. Oy, lagi daya abitiara. Isa pa na hadith akalu itano si tano pagpusa agyang kaya abitiara tano nagyang ko to hadith o Usama bin Zaid gyang kaya sa Usama na isad na ya mama apkababay ano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na yamiyatro yan natiga na mansun ya ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilhi jazakallahu khairan faqad ablaga fi thana. Ayaman na ini nasadin sa tawa tigo nabi kang gilebakan sa mapya o di nakabagan sa pamamagayan amapya na teroon yan sa giyang kutu aming gilebag sa giyang kutu amapya apaman na giyang kutu aming gayron jazakallahu khairan apaman na balasang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa mapya. Ayaman na giyang kutu jazakallahu khairan na balasang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa mapya nasabun sa benar tigo nabi tanwa Muhammad apaman nagyang kotwa tao na miya bantugian nagyang kotwa pagarin niya na Muslim. Why, miya bantugian nagyang kotwa pagarin niya na Muslim. Nasulang-ulangwan miya kabugira katano sa hadiah na nayap turun tanoron na ayamanan niya na jazakallahu khairan apaman na balasan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa mapya sa dunia na ayamalan asalungan na mauri. Mga pagariya siya tano butuman na agyang kaya paman na laib tano panganintano si iku Allah siabutan wagi ang kaya paman na al-hadaya fil Islam apaman nagyang ko to kabagay sa hadiah si ku agamatan wa Islam nagukakuan tanwa ya sa guna way kakuan tanwa sa guna kasabapan kaupinan rakatan wagi ang ko to kang babagaya pagariya bagi ka so tao apaman na kebubayan ka way kebubayan ka sa ginawa nga mas ipagkatanto miyali panunabitan wa Muhammad apaman na sadin sa marani ka na nga bagi sadin sa marani ka kebubayan ka nabaging ka sa kanyan sa hadiah kagiyutoy paman na mapi ati kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang to ba apaman na balasan wallah yang to alang-ulangwan o mga tao ama pasang ikapamamagay way sudin sa wallah mataor kano malasar kano sa dunia na malana sa alungan mauri silam tanwag yang kaiya mga pagaritano si Suraida Untong balasangan wallah si Abu Hasanuddin Muhammad si Nurunisa Abdul Rahman si Abdul Malik Maba si Saifuddin Saulina si Nihan Fatma Bakaraman Anduk salam rakano si Nasir Nis Angni Oway si Nihaya Rakman si Umuzian Dumrang si Amiruddin Raurau Grandi Away masyaallah mga taga Manila balasangan wallah si Api Bumbula salam rakano si Tumtun Sultan si Junisa Sultan si Haji Amir Sulaiman si Ina Mas si Mariam Pakaindig salam rakano langon Rahima Makmak si Mahid Mala Away si Amina Minalang mga bangsa tanwaya di makapderenon di mamakinig sa giyang kaiya di tano di kapag live masyaallah adam pa na mga pagaritano sa Saudi sige Alnor Paingko Limpaw salam rakano way
sa Saudi na paman na lumalang kapunan na giyang kaya hadiah, uway, hadiah tigiran, uway. Laboron sa mga kadi, uway. Pagka-relate sa mga kadi, paman na giyang kaya hadiah, uway. Masya Allah, tabarakallah. Salam rakan ulangon, uway. Siya tanong buto man na, panganin tanong si iku Allah, paman na kalaya man o mga ginawa tanong, giyang kaya kabagay sa hadiah, uway. Bagan tanong sa mga masipagtano mga ginawa itano paman na aya kabaya tano na di ka po to lagi ang kutuwa di tano di kapakang giginawai salam ko sa kanulangon. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.